Magandang araw. Sa tutorial na to, ituturuan ko kayo kung paano gumamit ng digital multimeter o tester. Kailangan natin ng tester at probe, test probe. Ang una nating pag-aaralan ay ang pagbabasa ng volt DC, voltahe na direct current. Ito po siya sa asul na to. May dalawang guhit ganun. Ganito po ang kanyang ayan ang symbol ng AC at DC. Ang DC ang ibig sabihin ay direct current at ang AC ay alternating current. Ngayon lalagay natin itong black ng test probe sa common at itong red sa dito sa volt, ohms at milliamps na side. Okay, buksan natin, lagay natin siya sa DC 20 volt. Ayan, DC 20 volt. Lagyan natin ang backlight. Kita ba? Ayan. Ang DC ay kalimitan sa mga battery na source, kagaya nitong CR2032 na to na battery. Siya ay may 3 volt, kaya testingin natin siya. Ito ang itim palagi natin negative, ang asul ay positive. Negative, positive. Ayan, 3.28 volt DC siya. Ngayon kung baligtad naman natin siya may ilagay, okay lang, lalabas lang sa tester namin negative sign. Ayun, maganda rin tong paraan kung minsan hindi natin alam kung alin yung negative tsaka positive, lalo kung wire lang yung check natin, walang kulay. Testing naman natin tong 12 volt battery na to. Natin ang backlight. Itong positive, itong negative. Yan, 12.65 volt siya DC. Yan pa isang battery, lagyan natin. Siya ay 7 volt. Siya po ay low-bat. Yan, isa pa itong battery na to, AAA. Ang positive, .4 siya, so medyo mababa na siya. Ganun lang po ang pag-check ng DC na voltahe. Ngayon lipat naman tayo sa AC. Ngayon ang pag-check ng AC ay doon pa rin ang ating probe sa volts ang pula, sa common ng itim. Lalagay natin ang tester natin sa 600 volt AC. Ayan po yung symbol nya. Mga outlet natin sa dito, ang supply ng kuryente natin sa Pilipinas ay 220 volt AC. Mag-iingat po kayo sa pag-check kasi maaari po itong mga kuryente. Ito po ang live na po itong outlet na to. Check natin kung ilan ang kanyang voltahe. Ayan, 220 volt, 222, 222 at 222. Ganoon lang po kadali mag-check. Maganda to pag nagtotrouble kayo ng mga outlet, kung may power o wala. Ngayon check naman natin tong transformer. 220 to 110 AC to. Saksak na. Pwede ko lipat ang voltahe sa 200 volt kasi alam naman natin yung 110 lang ina-output nito. Ganun pa rin po pag-check. Yan.
medyo mababa na ang, ayan, hindi lang pala ako nakasaksak maigi. Nasa 108 ang reading niya. Ganun lang po ang pag-check ng AC. Kahit magkabaligtad ang ating probe, yun pa rin ang lalabas. Wala po siyang polarity. Kaya okay lang magkabaligtad. Ngayon, dito naman tayo sa isa sa pinaka po gamit na gamit sa tester, ang continuity checking. Yung probe natin ay diyan pa rin, hindi natin gagalawin. Ang continuity ay pag pagdikit mo ko na lang probe, tutunog yan dito sa, ayan, may beep. Pag pagdikit natin, ito yung pag nagtatrace tayo ng mga wire o kaya linya, ay magagamit natin siya pangat ng continuity. Kagaya nitong anong wire, mga wire na to. Sabihin natin walang color yan. Kukunin ko tong isa, hanapin ko dito, ayan, ayan, ganun po siya, continuity checking. Saan pa natin siya pwedeng gamitin? Sa switch. Sa switch, meron ba akong switch dito? Wala akong switch. Ito, ay, kasapuruin ng, ayan o, ito ay switch. Tingnan natin kung meron kung buo tong switch na to, dapat tutunog siya. Ayan o, natunog. Pag pinatay, yon, buhay, patay, buhay, patay. Ibig sabihin, buo tong switch na to. Pero hanggat maaari, walang kuryente yung trouble natin. So nakagad natin ang resistance. Ito po yan, yung may sign na to. Ito 2M, ibig sabihin 2 million. Ang value niya ay ohms, 2 million ohms, 200k, 200,000 ohms, 20k ohms, 2k ohms, tsaka 200 ohms. Ito ay, hindi ako nagkakamali, diode to. Ngayon, ang probe natin ay dumpren. Kailangan natin ng resistor para ma-check natin. Lagay muna natin sa 200k. 200k. Kita ba? Ito. Kuha tayo ng resistor. Para resistor. Sa breadboard. Ayan. Dead ma lang siya. Pero itong isa yung maliliit. Yung maliliit meron 0.3. Dito naman tayo sa malaki. Mataas ang resistance dito eh. Kaya doon tayo sa 2 million. Yan. Ibig sabihin yung decimal point niya ay thousands yan. Ito ay 217k ang reading niya. Ibig sabihin yan. Kaya wala siyang read sa 200k kasi lagpas na siya. Kahit i-check pa natin yung kulay niya sa red, yellow. Siya po ay 200 rated. Ang rating nito ay 220k ba yan? 220k. Bago ito ay 330 ohms. Orange brown. Kaya masyadong malaki sa ano. Lagay natin siya sa 200.
siyang ano, like, kasi kulang 330 siya. Lagpas natin ng konti. 327 ohms. Isa. 328. Yung isa. 326. Ganoon lang po pagbabasa ng resistance. Ngayon, dito tayo sa testing natin yung yan, diode na rin. Diode. Meron ba akong diode dito? Ito. Itong diode na to ay 1N5401. Test try natin. Yung may guhit ay positive. Ayan, kita ba? Ayan. Ayan. Meron siyang 0.539. Pag di ako nagkakamali, volts ang value niyan. Ang diode, pag binaligtad natin, hindi siya tatawid. Ibig sabihin po, buo niyan. Buo yan. Subukan natin itong isang mas maliit. 1N4001. Ayan yung guhit. Lagyan natin yung tamang posisyon niya. Yan. Buo rin siya. Masasabi lang natin buo siya kung wala siyang reading pabalik. Okay. Yun po ang pagre-reading ng diode. Kaya punta tayo sa medyo komplikadong pagbabasa ng amperahe. Amperahe. Tanggalin natin ang mga ito. Ito palang kabila. Nagawa na natin pagbabasa ng voltahe na DC, voltahe na AC. Ang ampere natin sa tester na ito ay pang DC lang siya. Makita natin dito sa side na to. Ito, yung puti. To 200 microamps. 2 milliamps. 20 milliamps. 200 milliamps. Tsaka 10 ampere. Ngayon, dito tayo maglilipat. Ililipat natin yung pula ng test probe dito sa 10 ampere DC. Ito po ay unfused. Ibig sabihin, pag lumagpas tayo ng rating niya na hindi ko pa nasubukan, tsaka malamang masira na to, itong tester na to. Yung ibang tester fuse, tsaka masyadong mataas yung 10 ampere para sa pagtetest ng mga ganito. Gagamit na tayo ng ibang, pati ang test probe may rating po 10 ampere. Ayun, parang tayo magre-reading ng amperahe. Nilagay ko sa 10 ampere. Kuha tayo ng tetesterin na DC. Ito muna. Hindi ko, tingnan ko muna ang ano nito. Ang voltahe. Hindi ko alam kung ito yung lobat o ano eh. Yan po siya. 12.6. Check natin sa AC. Ang block sa common pa rin. Lagyan natin sa 10 amps. Ngayon, kailangan natin ng load. Ito. Ay, sira to. Ito. 12 volt na LED. So, ito ang positive. Ito ang negative. Kailangan natin ng alligator clip. Ito positive. Diretso sa positive. Itong negative.
ito yung positive eh. Yan. Ayun, pag nilagay ko to, sisindi na yan. Ibig sabihin, pinadaloy natin sa tester yung amperahe, kaya niya marireading yan. Yan, 0.05 ampere. Yan ay, kung hindi ako nagkakamali, 50 milliamps. Lagyan natin sa 200 milliamps. Tingnan natin ang mangyayari. Hindi pa rin. Ayun ang 0.5. Ibig sabihin siya 50 milliamps talaga. Ayun, pag pinaligtad natin yung probe natin, yung itim nilagay ko dito, okay lang ba? Alam ko okay pa rin yan. Nagkaroon lang ng negative yung reading niya. Baligtad kasi inaasahan niya dito dadaan yung positive sa pula papunta dun sa negative. Sa positive tayo nag-check. Paano kung ba to? Positive yung ito. Yan, nag-iba. Sa negative tayo kukuha. Ganun pa rin ba ang reading natin? Tama ba? Negative. So hindi pa rin. Ganun pa rin po. 0.4. Merong humiwalay na. Ayan. 0.4 to 0.5. 40 to 50 milliamps ang kanyang rating. Yun lang po ang pagre-reading ng DC current. Ngayon, huwag po natin itong kakalimutang alisin dito. Kasi once na, ilang beses na sa akin nangyari to eh, na once na naiwan natin yan dyan at bigla tayong mag-check ng volts, AC man o DC, pagsaksak ng test probe mo, kablam, kasi sinort mo yung, kunyari itong negative at positive, baba may na lang to, sinort mo siya dahil ang trabaho nito siya short. Maring masira to o makuryente ka pa. Ganun din sa AC, lalo na sa AC, natutunaw yung probe, di kaya yung tester. Yun lang po. Ngayon sa AC naman, yung iba mas magandang gamitin to yung walang contact, mga clamp meter. Tsaka tong clamp meter na to, halos lahat ng kaya ng digital multimeter natin ay kaya niya rin. Kagaya ng volts, AC tsaka DC. Yun nga lang, isaselect mo siya, kaya ngayon nasa AC siya. Kaya natin ang ano. Tsaka auto na siya. Yung AC volt, hindi ka pares nitong isa. Yung AC volt niya, pipili ka sa 200 volt tsaka 600 volt. Ito automatic na siya na mag-adjust ng decimal point niya. Kung malaki yan, kung 220 volt yan, yung decimal point niya lilipat niya dun sa pangatlo. Ngayon pag dinisi ko naman to, pipindutin lang tong select. Ayan, nasa DC na siya. Yun din, auto. Yung value niya sa taas, millivolt. Pag nakakita siya, testing natin itong battery na to. 1 millivolt siya ngayon. Lagyan natin ang backlight. Ayan. Ayan o, yung millivolt niya naging volt, 12.67 DC. Bumabalik siya sa millivolt. Automatic siya nag-adjust siya. Kung titingnan nyo yung decimal point, ayan, sa side ko na, nililipat niya yung kusa yung kanyang decimal point. Gawin din sa
Itong susunod, resistance, diode, ang tawag dito, continuity, tsaka meron siyang capacitance. Isa lang itong magandang picture niya. Hindi ko po ina-advertise tong tester na to, pero recommended ito kasi matagal na to sa akin, mga 2 years old na. Kaya niya ng current, AC tsaka DC rin, nang hindi ka kukontak, hindi mo papadaan sa kanya ang kuryente. Ipitin mo lang siya, gaya itong AC na to, ipitin mo lang siya sa isang wire. Yun lang ang mahalaga sa kanya. Lalagay mo lang siya, kunyari 2 ampere AC, yan, magre-reading na siya kung ilang amperahe ng load mo. Kung gusto nyo pa ng tutorial para dito, parehas lang din yun, halos walang nagkakaiba. Isa pang pictures nito gusto ko ay itong NCB. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nito, pero sasakay ano. Ito, nakadetect siya ng kuryente, wireless. Ito, may power tong ano, 220. Malakas, oh. Nakabukas ba? Nakabukas naman. Hindi niya ma-detect yun po, pero yung usually ginagawa niyan, nagde-detect siya. Ewan ko lang ba't ayaw nyo ngayon sa electric pan. Yun, sa electric pan, no? Kita pag may nadaloy na kuryente lang siguro sa electric ng 220. Wireless po siya, nakadetect pag malapit mo siya sa may kuryente. So hindi ganun ka-accurate, the best pa rin. Hindi siya ganun ka-accurate, the best pa rin yung gumamit ng test probe. Yun lang po, isa sa magandang gamit din sa tester ang kagamit ng probe na to, para hindi mahirap. Hindi ka pares ito gawin, nawa ko lang tong alligator clip nito. Ito ang dulo niya ay banana plug, kabilang dulo ay alligator clip. Kahit DIY lang yan, madali lang gumawa niyan. Pero ito binili ko tong ganito talaga. Meron akong DIY. Wala. Ayun, nasa malayo. Wala pala dito yung DIY kong ganyan. Pero ito, kasama rin to ng tester. Maiksi lang siya. Madaling gamitin pag nag-check ng mga, minsan isang ganito. Pag nagka-continuity, check ako, isang test probe. Doble ingat lang po tayo sa AC. Check natin palagi ang ating setting, kung nasaan ang probe natin at yung probe natin mismo. Kagaya nito, laylay na sa dami ng connect. Pang mga resist continuity, okay lang to. Pero sa current tsaka resistance, hindi na siya ganun ka-accurate. Yun lang po. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo tong video na to, like nyo na at share. Subscribe na lang kayo at click nyo yung bell sa tabi ng subscribe button.